Good morning mga kachoy! Naiwan ako dito sa bahay ni Ate Banji mga kachoy. Puntaan natin sila dun sa kubo mga kachoy. Pati si Bayaw. Nagpapadidi ng ng alaga niya. Puntaan natin mga kachoy. Pinapatudok tong mga anak ng kambing ko. Kasi namatay yung inahin eh. Hindi pala namatay. Nalumpo. Pinapatudok ko na lang ng poster milk para mabuhay. Para makasurvive. Ay, may yung dalawa mga kachoy. Pakita natin o. Tino. Ito. Poster milk. Para kahit pa paano makasurvive man lang. Hello mga kachoy. Sabi mo. Hello mga choy! Hello! Hello, ang cute magkapatid. Para sila ng kulay, no? Ang cute mga kachoy, no? Bakit yan? Eh bakit mas malaki yun? Wow. Lalaki yun eh. Lalaki. Galing. Ang cute nila, oh. Pares talaga ng kulay. Mayat. Wow. Babae, lalaki. Ba't tatakot? Kiss, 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 kiss. Hindi Maiilap yan kasi laging Oh, dali. Bah, nagmamano ka na, ah. Ang galing, ah. Nagmano. Ang bait naman. Gabi. Kahapon. Ang galing. So yan mga ate, pinapadidi pa lang ni Bayaw kasi nagkasakit daw yung mama niya. Pinapadidi niya na lang. Bakal mo itong mga baby, oh. Nangahabol yan, no? Ano yung pinapadidi mo ya? Poster milk. Kuya? Ayan o. Ayun. Poster milk. Ay, pang ano to ah? Pangkababoy. Pang baboy. Pwede sa kambing. Pwede rin sa kambing to. Ayos oh. Pwede sa kambing, pwede sa baboy. Pwede rin sa tao to. Yan mga kachay, dami pala niyang kambing oh. Oh. Ayos oh. Punta kayo na mga kachay sa Bulo, Tarlac. Paano pag pumunta ang mga subscriber nito dyan? Paano gagawin Eh, natin? bibigyan ko sila ng pakonselo nila. Wow, sana all. Kakati ako ng gansa at saka bibig, kambing. Wow. Ganun ka, kagalante si Bayaw mga kachay. Talaga si Bayaw. Ng mga kambing ko. Iayos ko na. Pero yung mga permission yung mga tanim ng mga kasama nating mga magbubukid. Eh, alam mo naman, napakamahal ng expenses sa bukid. Alam po ninyo, ang abono ngayon, yung Suerioria, 2,500 na. Tapos yung sulfate, 1,500 na. Yeah. Ang presyo ng palay namin ngayon, napakamura, 12 pesos. Saan kami pupulutin ng magsasaka? Kawawa kami magbubukid, kaya dapat imura. Ang diesel, 45 pesos, 1 litro. May sentimento ako sa gobyerno natin kasi napakahirap magbukid. Kami nabubuhay lang sa pagbubukid, pagsasaka. Tapos yung mga gagamitin natin sa ating mga pananim, sobrang mahal. Kaya naman dapat mapakinggan kami dito sa aming Parang mga naiyak ako mga kasi sa mga sinasabi ni Bayaw. Sana man lang matulungan kami. Ang presyo ng palay po namin nasa 14 lang. 12, ganun lang. Sana man lang lingunin kami ng ating mga nanunungkulan. Sana yung may halal natin ngayon talagang Yun. para sa masa. Hindi So, para sa bulsa. Yun oh. So, dapat, sino na rin boboto ngayon? Wala pa. Hindi pa. Nag-iisip pala mga katoy. Wala lang. Sa mga, yung mga dapat, kailangan gapakin nyo na si Bayaw dito. Kung mayroong bayad, may bayad ba yun? Wala. Dapat nasa puso. Nasa puso. Puso, mga katoy. Kung ano nasa damdamin nyo, yun ang sundin nyo. Kaya dapat, sino ba? Bumbong nata. Nagkukunyari ka, Bumbong Marcos tayo. Sabi, huwag ka lang mag-isip. Yung isang barangay coordinator dito sa amin, Barangay Bulo. Victoria Tarlac. BBM tayo. BBM. BBM tayo, BBM. Dahil pang sinasabi mga katoy kanina BBM din pala to BBM. Hindi na nawala yung ID ko sa Marcos Maharlika Foundation. Ayan si Uncle, katoy. Kel, ano masasabi mo dito? Daming sinasabi. Okay, punta na natin dito. Daming alaga ni Bayaw dito. May ganso pala rito eh. Oh. Ayan oh. Wow. BBM! BBM! BBM na kayo? Pati BBM, pati yung mga ganso mga kasi, pabor kay BBM oh. BBM!
Kaya mga katay, daming alaga ni Bayaw dito. Bayaw ulan. Pwede namang i-egg. Kambing, oh. Ito, susuko ko na yung mga kambing ko. Extra income kasi kung aasa ka lang sa tanim na palay, talagang walang mangyayari sa'yo. Kaya ito, kahit pa paano nag-aalaga ako ng kambing. Extra income man lang. Pang dagdag tuition ng anak kong nag-aaral. Yan, Ano naman? katay. Napakahirap. Ayun, oh, ang galing ng daming alaga ni Bayaw mga katay. Oh. Grabe. Sus, ang daming baby, oh. So, di tayo na natuloy mag lure casting sa Kanarim. Maglalambat sana kami. Kaso, yung mga kausap natin mga kagabi, mukhang napasarap sa tulog. Dito ulit tayo sa manggahan ni Bayaw. Ang gulit ng... Opo. Ang ganda dito mga sa sa... Ang dami man unom. Umami na naman. Mm, Ang dami man yung kausap ko kagabi, mamimingwit sana kami sa may Kanarim. Malayo ba yan kay? Nagnanamat na sana. Maglalambat nga eh kami. Mga ang ako. Bagong Ay. sa kason yung marapan. Isang ilang araw ay mayuyuyin. Walang asok. Masarap nun. Sarap nga yung gano'n eh, sana. Wala eh, di umobra yung natin. Yung kausap kagabi. Oh no! Sayang. Di sana naka-experience tayo ng mga hatakan doon mga ate. Maganda rin mga ate. Maganda rin mga ate sa Kanarim. Daming tilapia rin Kel, no? Ito. Daming tilapia sana mga ate. Pasensya na mga ate, di tayo na masyado nakapag-fishing dito. Ano yan? Ano yan Kel ito? Ano yan? Lemon juice. Wow. Ayos oh. Ganda talaga sa probinsya mga ate, oh. Yun, shoutout nga pala sa taga Barangay Bulo at Suela family mga ate, sa asawa ng ate ko. Itong nila mga ate, oh. Mangga nila. Yun. Yun mga ate, baka mamaya siguro uwi na kami. Maraming salamat mga kajay sa natin sa pagsama sa lahat ng video natin dito sa probinsya ng Tarlac. Ayun mga kajay. Maingay yung gansa. Ayun. Daming alaga ni Bayaw mga kajay. Mga kajay, yun. Yung gansa mga kajay, to? Parang aso rin to. Kaya pwedeng gawin yung bantay. Paano masabi? Sa kung meron kayong ari-arian na ayaw yung malapitan ng mga masamang tao. Damn! Kailangan kayo makati ng gansa. Maingay ito Kel, no? Pagka may papasok na ibang tao, no? Yung gansa. Yung parang aso rin pala, no? Ay, Mas malala pa, mas sila sensitive, ay mas agresibo. Ayun, ganun. Oh. Maingay mga kasi yung gansa pagkalat pag ibang tao. Panay nila. So yun, kinakakuha na naman tayo ng tip kay Uncle na. Pag gansa talaga pala maingay yung asama sa kuya mo na isa. Kuya. Nagtrabaho? Ay, si Kuya Manuel. Oh. Kuya Manuel. Nasa Laguna po eh. Meron din pala sila dito rabbit. Yan rabbit. Yun. Ayun ang ganda mga ito eh. Di binitig mo. Wow! Ay dati meron ako nito eh. Pansi. Dinagat ko eh. Hindi nangangagat na nangangagat. Ay, may sisiw. Ay pinapakain niya mga kasi yung malunggay. Ang dami oh. Pulyo El. Yan. Ito, ayun, malalaki ito. Ayan lang, ang cute nitong isa oh. Mga tayo.
Ay, yung parang ano, Persian. Ang galing. Pusa. Oo, parang pusa yung perseng kulay. Wow, sana all. Maraming alaga, ang cute. Ano yun? Sus, ang gagal. Ang cute ng ano niya. Ay, ang cute oh. Ganda naman mo. Huwag mo pa kaya makatakbo yan. Tatakbo yan pagka pinakain. Ang marati yun. Ang cute, no? Eh, nanganak Parang na. aso. Ginagawa mo. Ang cute, oh. Dito raw hinahawakan niya. Ang cute, oh. Hello! Eh, makati yung ano, yung mama niya eh, inaano, nagkasakit daw. Ano mo? Ayan yung inaalagaan ni Bayo Makati, pinaparili niya. Kapag nagbibilad doon, G. Wala, parang ano siya, no? Nakain. Nakaano rin siya. Kaya mo. Ibaba mo na kasi best friend niya yung hawak mo. Wow, ang daming ano, alaga. Oh. Wow. Huwag mo sabi ngayon, wala nang dami. Ang ganda. Oh. Ayun na nga, yun ang hindi kasi yan nagbibigay. Hindi, ano kasi siya. Lagay mo yan doon. Naimiss siya siguro yung ano niya. Dito ka na lang kasi. Ang daming alaga ni Bayo Makati. Diyan mo na lang. Abuling ka yan, lako. Gansa yan eh. Yan mo. Ala. Oh, kuha kami ng mangga. Baka yan, pwede namin iuwi yung isang gansa. Ang dami oh. Sir, ilang kukunin mo? Namangga. Ay, sa nagsubi ka na tulos? Nagsubi ka na tulos sa mangga. Oo. Hindi na lang ako kahit mga 4 lang. Tama na. Wala tayong kakargahan sa ano, sakyan. Bigat mo ka na. Yan si Boss Jusil mga katoy. Boss, anong ginagawa mo dyan? Parang ay-ahay boss ah. Parang nasa sinda tayo ng ano ah, Luisita. Hindi, ano lang, kunti lang daling ko ng mangga. Ang dami sana ng mangga mga katoy oh. Mabigat. Sus, mabigat, di pwede. Ayan o. Yan o, tingnan mo mga katoy o. Ayan o. Mga nakapapilan. Laglag lang. Daming laglag. Sayang naman to. Ang dami na ng tabayag. Ano yan? Opo. Ala, nakatago lang. Ay, ala, nakatago lang oh. Ang dami sa ilalim. Tapos Mariusip, sana. Ay, Diyos ko Lord, sana dami. Kasi pagka dito sa probinsya, di ka magugutom. Grabe. Hindi ka matatanggal na Ay, may ate ko mga kasayo. Si Ate Banji. Ito, tsaka si Ate Ninit. Okay, kumuha kami ng pasalubong. Ano? pasalubong. Mangga. Isang piraso. 5 lang dinala ko mga kasayo. Kasi nakamotor lang tayo. Wala tayong sasakyan. Bigat-bigat. Yun. Si Ate Banji, ayun oh. Ayun dala nila, ano? Upo. Hey! Ginagawa mo. Ang daming mga Sus Mariusip. Yung Ang balatong ata kasi, yung balatong. Yung dragon fruit eh. May dragon fruit din pala dito. Dami din. Daming dragon fruit, Yes. di naman tagbunga ngayon. Yung dragon fruit. Oh, ito pa oh. Meron pang ano. Ate. Atis. Yan kasi, meron din silang buko. Ay, magulang. Ayun oh. Bonsai yata tawag yan eh. Ayun, Sa Idol Jobs, ganyan yung mga minamarkot niya eh. What? Markot ba yan tawag yan? naman itong ano yan. Ah, bonsai talaga.